Yaon! Kumusta mga bossing? At ngayong araw nagkikrave na naman tayo ng pansit batil patong. At syempre mag-isa lang tayo ngayon guys kasi wala ang ating mga tropa na madalas nating kasakasama. So syempre dito pa rin tayo sa nag-iisang Tagums Pansiteria. At yun, dumating na rin sa wakas yung inaantay nating sibuyas na pampatigas guys. Kasama yung kalamansi at syempre nandito na rin yung sili na may suka. At syempre ikaw, Toyo. At dahil dyan, pinirat na natin yung kalamansi, nilagyan natin ng 2,000 pirasong paminta at 10 at kalahating piraso ng sili. At syempre, ilang litrong ano yan. Toyo, grabe naman yung litro boy tapyas. At syempre dahil gutom na ako guys, tinikman ko na sa solid talaga guys. At yun, dumating na. Grabe ka Tagoms, masyado mong dinamihan. Dinamihan mo ng toppings guys, ang dami niyan. Ano yan? Lechon kawali, atay, sprouted munggo at sari-sari pang mga gulay guys. At syempre may giniling din yan, grabe talaga. Solid itsura pa lang guys. So ayun na nga, pinatong ko na yung sibuyas, yung sausawan na tinimplahan natin. At andito na rin yung napakainit at pangmalakasang sabaw guys. So nilagyan lang natin siya ng sarsa mula sa sausawan at sa sabaw ng pansit. At minekos-mekos na natin yan guys. So ready na. At eto, hindi na natin i-voice over guys kasi gusto kong marinig yung kung paano natin kainin. At simutin tong pansin na to. In 3, 2, 1, let's go! First bite. Crispy. Grabe sa toppings oh. Sarap. Musok pa. Sabay sabaw. Oh my gosh. Hindi kasi siya nakakasawa guys. Ayun o, mga lechon kawali o. Ay, mamasa-masa. Boss! Si Boss Alvin and Raj. Ang dami pa. Grabe ka na Tagoms. Ginalingan mo masyado. Sinarapan mo pa. Nagtatago ka pa.